pangalan, lugar, aksyon o tema ng programang ito ay hawak lamang sa konsepto at walang personal na interes sa mga totoong pangyayari sa komunidad. Thoughts Patrimony Vlog presents Mga Aso ni Conching, a short comedy film. Madi Conching, nagkita ka kanina Miss Universe Philippines. Hagi Madi Rusing, nagkita kanina nakbitura magdaog, makauurit. Kaya ano Madi Conching? Hagi magsayin malating ang mga pakiana. Bisan ako makakabato magkatudayon. Hasos hinanay, assuming, bangin screening pala, uray ka na. Di mapaog ka daw? Kahuna mo akon, bulok. Ano mga nagdagogan ulirang ina? At naluwat hinanay. Niluluwi lang ito yung kasi gan pagreklamo. Ninduduwas ka na nga ni ka, kapatatawaga. Sige lang pag pinanguan, pinangalot na imo bubot ngayon pag hinusngat. Nga mapaog ka? Bagabagan mo rin ka umaro ha akon. Nga bata, nasagbanglan ha akon. Paghasagparan tayo kawit ko, ang lasuna. Sinanay, natulos na liwat. Madirusing, ano nat oras? Alay ha, mo itong pala takhita. Mapaog na Rusing, ano nga ginahabot mo pating hita? Alay, madiha mo itong ko anong takhita, ha? Baadaw, madigong la ito kahamot. Hala, ano maupay. Baga nakakatultul itbaw hitim-hita kung anot oras. Ano man ang hamot, madi? Madi Conching, it oras na yan, alas 10. Ata, oo, madi. Salit diri ko ginlalabkan, diri ko ginuhuros kay bayan na pasma. Kuwan madi, niya ba makaro kakahulog. Hala, ano madi? Kakalumot na discovery. Niyan. Kay kukunan kulit ako, nahamutan kulit akon.